sasayawan ang aton hinigugma nga Vice Mayor Honorable Rolando Ibardoni. Aniya padis usa nga bisita tikang nga oras ni Mrs. Evelyn Maestre. Ibardoni and Mrs. Evelyn Maestre, iyon ang pagsayaw in Oranza. Thank you so much, Honorable Rolando Ibardoni and Mrs. Evelyn Maestre. Sa ng miyembro ito ng Sangguniang Bayan ng Arteche, Honorable Jericho Moscosa, ang nagpapadis ang Presidente ng Liga ng mga Barangay, Honorable Eloise Melanie Ibardoni.
Moscosa in pinabalisan ang presidente ng Liga ng mga Barangay at kamika sa kasing-kasing ni Mayor Buwan, Honorable Eloise Melanie Evardoni. So much, Honorable Jericho Moscosa and Honorable Eloise Evardoni. Salamat, Dok Padi Evardoni, ug sugan man kan Ma'am Lera Libanan.